Hi guys! Welcome back to my channel, WanderV Vlog. Sa video ito ay isi-share ko sa inyo kung paano ako na-monetize at paano, kailan ko na-reach ang requirements ni YouTube at syempre kung paano mag-manual request ng PIN. Gumawa ako ng channel ko ay October 25, 2020. Tapos, na-reach ko yung requirements na hinihingi ni YouTube noong November, magkakatapusan ng November, yung 1,000 subscriber. Tapos, yung 4,000 public watch hours ay December 1. Tapos, agad-agad, nag-apply na ako for monetization. Pagka-apply ko ng December 1, 11 p.m., kinabukasan, December 2, approved na agad ako, 11 p.m. din. Ganon kabilis ako na monetize. Kasi yung, pagka-monetize mo, depende sa channel mo. Sabi nila, kasi kung hindi magulo yung content mo, mabilis kang ma-approve ni YouTube. Kasi parang hindi siya maguguluhan kung ano ba talaga yung content mo. Kaya tips ko lang din dun sa mga bagong gawang channel. Kung hindi pa kayo monetize, mag-focus muna kayo sa isang content. Halimbawa, ang content nyo is cooking. Yun muna yung i-focus nyo, yun muna yung laging i-upload nyo, para yun lang muna yung inyong content hanggang hindi pa kayo monetize. Kasi kung magulo yung content nyo, may halimbawa tutorial or travel, ganyan, sports, parang mas matagal. Inaabot yun ng mga 3 to 4 days. Based dun sa mga kakilala ko na ganun yung namomonetize din naman. Kaso nga, syempre nakakakaba na bakit ilang araw na ako nag-apply ng monetization pero bakit hindi pa ako na-upload ni YouTube. Yung iba naman talagang wala pang kalahating araw, approved na. Pero ako, thanks God, kasi nga 24 hours lang yun sa akin, approved na rin ako. Tapos, ayun nga, December 2, nag-email si YouTube na monetize na ako. Siyempre, tuwan-tuwa ako kasi kikita na ako. Ganon. Tapos, pagkatapos nun, nag-relax muna ako. Tapos, kinabukasan, December 3, inon ko na yung mga ads ng video ko. Nakita ko na may ads na yung video ko. Tapos, nagdagdag ako ng ibang ads din sa mga mahahabang video ko. Tapos, January 14, 2020 din, nag-email ulit si YouTube na pinadalhan na niya ako ng PIN. Kasi ibig sabihin nun, kaya ako pinadalhan ng PIN ni Google AdSense ay na-reach ko na yung $10 threshold. Yung first na requirements naman ni YouTube para makuha mo yung iyong sahod. Tapos, January 14, pero hanggang ngayon wala pang dumarating. Ngayon ay April, ano na ba ngayon? 4 or 3? Pero wala pa rin. Tapos, pinalipas ko ang isang buwan para makapag first request ako. Kasi hindi naman makakapag manual request ng PIN kung hindi mo nare-reach naman yung 3 hanggang 4 na pag-resend ng PIN. Ganon. So, kailangan, bago tayo makapag-apply ng manual request, maka-4 tayo o 3 ng request. Ganon. Resend ng PIN. So, February 17, nag-resend ako ng first request. Dapat pala, 21 days pwede na. Kaso hindi ko alam. Kaya, hinintay ko muna maka-isang buwan pa mahigit. Kasi hinihintay-hintay ko pa rin eh. Inaaraw-araw kong papuntahan dun sa kapatid ko sa post office. Andito ako sa Hong Kong, pero yung in-address ko sa Google AdSense ko ay nasa Pilipinas. Kaya dun ko pinapupuntahan lagi sa post office kung nandun na yung aking PIN. Pero wala pa rin. Kaya,
nag-request na ako ng first request ng February 17. Tapos, wala pa rin dumating. Wala pa rin. Sunod na request ko ay March 10. Kasi, nagbilang ako ng 21 days. Tapos, nag-request ulit ako. March 10. Bilang na naman ako ng 21 days para sa 3rd. 3rd ay noong April 2, ng isang araw lang. Wala pa rin dumating. Yung pag-request ko ng March, pang dalawa yun, wala pa rin dumating. So, nag-request ako ng isang araw, April 2. Tapos, sabi nila, pwede nang mag-manual kinabukasan. Di ba, April 2 ako na resend ng patatlo. Tapos, tapos, pwede nang mag-manual request kinabukasan. So, ito na yung isi-share ko din sa inyo kung paano mag-manual request ng PIN. So, umpisahan na natin. So, ito na nga siya guys. Umpisahan na natin kung paano mag-manual request ng PIN. Dapat nakalagin lang kayo dito sa ating Google. Ito, isi-search nyo lang ang Google AdSense. And then, i-click nyo tong Google AdSense login. Dito, saglit. Dito ito makikita nyo, dito. Dito tayo pupunta sa verify. Ito. Ito siya. Ayan. Ipindutin natin yung verify. And then, lalabas dito. Itong tatlong tuldok na to. Ayan. Ito ang ating pipindutin. Tapos, i-click natin itong help. Dito, i-scroll down nyo lang. Tapos, hanapin nyo itong having problems with your PIN. Tapos, itong makikita nyo itong PIN troubleshooter. Ayan po siya. Ayan ang ating pipindutin para sa So, ayan. Meron ditong mga katanungan. Are your earnings greater than the verification thresholds? Siyempre, yes. Kasi na-reach na natin yung $10. Ayan. Check that your earnings are greater than $10 or the local equivalent. Tapos, dito, have you received your PIN? Siyempre, hindi. Kaya tayo ay magmamanual kasi hindi natin na-receive yung ating PIN. So, dapat dito ay no. Have you already requested your replacement PIN? Ito yung kung na-reach mo na ba yung maximum of your PINs. Ibig sabihin kung naka 3 to 4 times ka nang nag-request ng PIN. Siyempre, ilalagay natin na yes. And then, may makikita ka dito ito. You'll have 4 months from the date of your first PIN is generated to enter in your account. Tapos, i-click naman natin dito ang contact us. Ayan. So, dito, pindutin natin yung contact us. Dito, ilalagay natin yung ating real name. Real name siya, hindi siya channel na, pangalan ng channel. So, ilalagay natin dito yung ayan. Tapos, yung email address, pupunta tayo dito sa ating sabihin, bumalik tayo. Tapos, ayan, ulitin nga natin.
ayan na siya guys. Nailagay ko na yung ating publisher ID. Tapos, magsasubmit tayo ng ating ID. Kailangan yung mga government ID natin. Pwede ang passport o kaya UMID ID. Yung UMID ID ko kasi, iba yung address na nakalagay sa aking Google AdSense. Nakalagay sa Google AdSense ko ay Conrason Bansud, Oriental Mindoro. Pero, yung nasa UMID ID ko kasi is Victoria, Oriental Mindoro, magkaiba. So, ang ginamit ko na lang ay passport ko. Tapos, kukuha tayo dito. Kukunin natin sa ating gallery yung ating picture. Ito. Gagamitin natin. Loading na siya, guys. So, pag yan, okay na. And then, check natin kung masagutan na natin lahat. Isa-submit na natin. So, ayan guys, na-submit na natin siya. So, mayroon dito sinasabi, the form has been submitted to AdSense support. We'll try to get back to you within 24 hours if your query is about our own accounts and requires an action from our side. Ito, however, depending on the volume of message that we receive. Ayan, it may take up to 48 hours or longer for us to reply. Thank you for your patience. So, maghihintay na lang tayo. So, ayan, meron na. Wow, ayan na, may reply na siya. Si Google AdSense. Ayan. Hello, sabi niya. Thanks for sending your proof of identity. I am happy to let you know that this fulfills the address verification requirements for AdSense. So, ayan na siya guys. Tapos maghintay na lang tayo ng isa pang email para dun sa ating PIN. So, ayan. Ayan siya. Ayan, makikita mo dito. So, ayun nga guys. Sana nakatulong ako at sana may natutunan kayo sa tutorial na to. At kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa channel ko, please pakipindot na yung subscribe button at saka yung notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pang video. So, see you on my next video. Salamat! Bye!